I got my package from Lazada. So, ayun nga, biktima po tayo ng 11/11. I'm so excited. Yes, guys. So, ayun. So, it's from Korea. And, teka, may nakikigulo. Ayan. So, I'm so excited. Then, ito yung first time na ako nabudol sa Lazada. Usually, hindi ako bumibili pagka may sale. Pero dahil collab siya with BTS, and dahil nga collab siya ng BTS, ay, ayun na. Nabudol na natin. Oh, mabilis tayo. May nakikiyosyoso. Hi, Kim. Photocard kaya ito sa loob. Sana. Natin. So, struggle is right, diba? Oh. Teka lang. Wala siyang photocard. So, nag-expect ako may photocard siya. Bigo tayo. So, akala ko meron siyang kasamang photocard.